happy birthday to me! So, it's my 39th birthday. Ha? 45. Pala desisyon ka rin eh. Sarap mong putokan eh. So, it's my 39th birthday, mga moms. Maraming salamat sa bumabaha at napakaraming birthday greetings mula sa inyong lahat. And of course, sa lahat ng mga taong nag-share din ng kanilang mga blessings. Ayan, through gifts sa akin, maraming salamat. So ngayon, tingnan natin kung ano yung mga kaganapan dito sa aming birthday celebration. A double celebration namin ni Cara Faith. Excuse me. Ang kapatid ni Brenda na bunso. So ito, I'm with Brittany. Siya yun na malengke. And gumawa ng ating ito oh, tchadan! Dessert. Ang ating coffee jelly. So, mapapanood nyo na yan sa kanyang FB page. Ayan. Ano mga taga Hiwa Girls. With J. Ford. Hi! With J. Ford and Amanda. Thank you, Amanda. Okay na po? Unting ano pa, sibuyas. Ilang sibuyas yan? Isa pa to. Dalawahin mo na. Ayan. Tapos, si Brenda busy dun sa ano, sa waiting area. Puntahan natin dito sa canteen kung anong nangyayari dito kasi meron ako nakita rito na nagagawa rin kasi asan na siya? Ayan na si Gwen. Oh, bakit andito yung ano mo, sword? Ay ano, siya po ay gumagawa naman ng lumpia. Dagdag na to. Dagdag na kasi kagabi kinulang tayo. Galing tostas. Ayan, ito yung, ano to? Secret ingredients po. Oh, yan, pampalasa. Ayan na yung lumpia. So, siya na yung magrarap. Mga ilang, ano to? Kailangan makagawa ka pa dyan ng mga 300 pieces. Oh, sige, isang dakot lang. Paano yung dakot? Hindi, maganda yung dakot ko kumpara sa'yo. Wala kang daliri. Ayop ka. Okay, dito tayo. Science! Malis ka dito. Parang napaka-busy mo. Sino kausap mo? Uy, Ay! Ha? Hala. In love na pala. Nakpasuya ako, please. Thank you. Dito naman, sa likod. Hala. Ay, tata! Kanta na ba kay Nang? Kay Nang? Happy birthday to you. Nabisi siya. Nanonood siya. Hindi ka nagilak. Mama Shita, our official chef. Sinong nagbili? This is for... Ako na. Ako. Balik na, wala ka. Bibili pa lang, aalis pa lang. Ano sa man eh? Ano to? Humba pala yan. Humba na niluto sa kawa at gatong. O, diba? So, mga ano na po ito, mga 5 baboy na yung kinatay dito. Pang 5 baboy na to. Di ba, pasensya ka na? Ay, charot. Humba ito, ma. Tapos mamaya yung isa. Itada o adobo. Ito. Ay, ano ba to? Iba yung adobo, iba yung humba. Oh? Itada lang. Iba yung humba. Humba yung tambok. Oh. Mataba. Tambok, mataba. Gwen yun. Ganun. Itada. Green pork. Oo. Adobo ribs. Slice na siya. Yes. Maliit lang. Oo. 20 kilos lang ka. Kaya ba yan? Kayanin na yan, oy. Kasi meron naman kaming 10 kilong spaghetti, tsaka 15 kilong pansit. Ayan na, naglulutoan na tayo. Tapos, ito naman yung kanilang mga ingredients. Kasya na to, ma. O, may papadagdag ka pa. Yung hipon pala, pahabol natin, no? Hipon, may Buttercup. At butter. Sige, papadagdag natin. Tingnan natin yung iba pa sa taas. And si Mami! Walis. Thank you, Mami. Over here, andito yung ating fish for escabeche. Ayan, so andito yung giniling natin. Ito yung para sa manok. Yung manok para sa ating pansit. At yung aming lunch is itong tahong. Yan, at saka itong is fish. Ulo ng fish. Ayan na, tumulong tayo si Choyan sa paghihiwa and si Tita. Yan, para sa paghihiwa ng mga
gulay para mabilis. Mamaya kasi mga after lunch magsimula na rin magluto. Yan. Nagamitin. So abangan later ang ibang mga kaganapan. Wala ka pasok, Choyan? Alauna pa, mamayang 1 PM para po ang klase. So, mga tanghalian, alis na. 12. Hindi ka na kumanang. So, happy birthday to me! Happy birthday daw si Jay! Ayan na, dumating na ang aming leksyon. Okay, hindi na sila. Naang Chon. Ayun na, lechon. Ay! Wait, ano yan, dinabuan? Lamala. Early dinner? Ano na sila? Sila mga importante. Ay, mo sila ma'am, ha? Ano? Pag-abot nila. Ayaw sa kayo. Rex? Wala pala ginawa ng Ma'am Sichi. Chami yata. Si Bruno. Pangita ka lambo. Saan nga? Bibi? Ay, saan mo dyan? Julia ba yung Hi, ma'am! Good afternoon po. Welcome. Thank you. Thank you so much. Happy birthday. Naku, hindi pa po ako nakakaligo. Nakaayos. Hello. Social climber. Hi. Ilabong na yung birthday. Dalawa man kami kasi yung kapatid po ni Brenda din na isa. So, nagsabay na kami. Hi, makapagpang. Ang sister niya. Hi po. Sugod ang owner. Hi, sir. Good afternoon. Hello po. Ano po? Pasok mo na kayo. Ha? Ano si Brenda? Ano ba nagkikaghanda? Ay, dalawa man kami yung bunso. Ano ba? Para talay Kara G. Hindi, ginagawa pa yung, yung letter. Ay, oras bang ano mo? Pagdating po ng mga classmate din ni Kara, Ay, ganun. pauwi na rin sila ngayon, mga 4. Ayan, nag-ready na yung aking mga sisters. Yung social climber squad. Ayan. Ayan na! Britney, may mama si Carla. Backless? Miss? Sir pala. Sorry. Yeah. Thank you, Jig. Gwapa. Isang lingon. Grabe to sila ma'am si Carla kanina. Grabe sila, grabe siguro yung tawa niya. Yeah, tara. So we have our lechon mula sa Rex Lechon House. Thank you so much. Kaya tapos meron silang free na dinala dito for us. Thank you. Maraming salamat po. Ito yung ating mga putahin na ulam. Diba? We have cake over here. Thank you so much. Good sa unta na. My favorite spaghetti. We have lumpia and pansit. And for Cara Fade. Yan. Diba? Tchadan! Di ba mas malaki pa yung mamshi sa G? Pak. Ayan na. Di ba? Head decor by Brit Me to Life. Taray. Para kami mag-gender reveal. Sige. I-send ka sa imuha, ha? Magkano ba nga balance mo sa akin? Thank you. Di ba? Cute. Mag-change outfit na ako. Ayan mga Bex. Busy na. Thank you so much, guys. Meron ka pa? Thank you. At may pa-flower
Kanino nga ito galing Brit? Thank you for this. Ha? Ay, kay ano to? Kay... Ano, Britney? Kang? Ay, Mami May Abby! I love you! Thank you for the beautiful flower. I love it. Oh, di ba? Ayan, Cara Faith. Happy birthday, Smile! Bawal malungkot! Okay. Social climbers! Pagpas ka para naman tao. Alang kami nasad! Di ba hawak ako? Ganyan mo na. Nakaplay. Oh, careful! Ingat! Mabali! Social climbers! Kapit na bali! Birthday, Sir Dan. What do you invite brother? Alina! Game! Ay mo paglihat, please. Please. Apa sa bagay? Ulan na. Sampugan ng mamsi. Sorry, sa may palangga, be. Ano nga? Kada! Kana siya palangga. Tanawa palangga. Palangga. Ay, taas ka dyan. Okay. Ayaw, lagi mo kukuhan ka kay... Tama, guys. You're gonna die. Tara kay Mami, tara kay Mamsi! Tanaw kay Ma'am Sinya, kasuko kayo. Thank you! Tara, halika na! Hoy, halika Ah. kayo! Tara! Ano kayo mga Gina? Hoy, mag-pray yan ka, mag-pray! Judy na, Jumelia. Tara! Sama Judy na, Jumelia. Kaya tayo. Family! Tara! Ano sila, Mama Sita? Tignan mo, guys. Magka na ta, guys. Pero plato lang ka, dire ta mag-start lang ka. Alis ka na, Kar! Dali ka ka! Uy, naguna-una ko. Dirta, naog ka. Nagtag. Okay, vlog. Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Wish you all the best! Wait lang. So everyone, let us hold or acknowledge the presence of God, the Father, Son, Lord, Heavenly Father, we adore your name. Thank you for all the blessings of life. Lord God, Happy day. as we celebrate 2 birthdays today, Lord God, thank you so much for adding 1 year, Lord God, sa ilang life. Lord God, ladies, thank you so much for this food, Lord God. Thank you so much for the sponsors. Thank you so much sa tanan naglihok o nag-workout o nag-effort, Lord God, para pag-prepare Annie. And may you bless them. And also, Lord God, most especially sa ating celebrant, si Mami si Lord God, sa iyong mga lakaw, sa iyong mga show, sa tanan niya ginabuhat sa kinabulugan. And also, Lord God, si Cara, sa Lord God, bigay mo siya sa iyong pag-study. Most especially, Lord God, may nito siyang buutan nga anak sa iyong pamilyang suon sa iyong mga together, bless us, O Lord, these days, which we are about to receive from the bounty of Christ, our Lord. Amen. 1, 2, ready, go! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Wait lang nga, Mamsi, your wish, Mamsi. Good health for everyone. Again! Yay! Walang isa! Kain na na! Kaya na! Kamu una.
Kasi pagka na magplato. Ma'am Shem, cellphone! Ma'am Shem, cellphone! Thank you, Shara Pasa. Ma'am Shem, cellphone! Isama ko ang aking, isama ko ang aking co-birthday celebrant. Kasi siya bukas. Nanto ko na? 14 na. Uyab. Buti pa siya meron. Buti pa siya happy birthday. Happy birthday to us. Thank you! Ayan na ang ating mga guests. Yung mga classmate po ni Cara is here. Ilan kayo sa classroom? Kompleta kayo? Yung iba umuwi na. Hi! Ba't kayo lang? Wala ibang section? Ayun, nakainan na sila. Hindi nyo sinama advisor nyo para may +5. Shout out kay Sir Dan. Kamusta ni Carlo? Gambal ni Kara. Hala! Ano yan? Thank you, Bating. So, dahil mga student, recess to, recess. Yan. Thank you, Britney, sa pag-decor. Oh, dito sa ating sa amin ni Cara. Ating mga bisita. Mga classmate mo ni Cara and family. Thank you! Yes! Ang aming mga mom, she's here! Ano chismis? Happy birthday to you. Sana magkasya yung pagkain natin. Ha? Babae. Lalaki. Alin, magkain lang. Sabi mo, alin natin. Sa mga anak mo? Karali ka na, kasi mga bisita mo ba? Mga bisita mo ba? Happy birthday to you, Nong Nang. Happy birthday to you. Kanta na ba? Nak. Oh, dali. Kiss na lang Nang Nang. Love you. Yes. Ay! Ayun ay kumari ko. Mars! Thank you, Mars, sa gift. Social lang kumari ko talaga. Thank you, tita. Sa ating meron silang sa akin, kakanin, sa amin ni Cara Faye. Wala ba si Uncle? And thank you so much to Rex Lechon. Naku po, pabuto na siya. Ay, sorry. Ayan, paubos na siya ang Rex Lechon natin. Thank you, guys. Sa mga nagluto, thank you. Salamat, guys. Yes, sa nag-decor. Ayan, ang dami na nila. Thank you so much. Ayan na, ang ating kainan. Yes, thank you so much, Social Climber. Thank you. Happy birthday. Yes, thank you for celebrating my birthday with you guys. So, ito na. After this, syempre party. So, na. Thank you sa lahat ng mga greetings. God bless you all.